Buenas! Welcome to Teacher Marjo's YouTube classroom. So today I'm going to teach you how to create 3D pictures using only your PowerPoint. Are you ready? Let's start! Welcome back! So ngayon, I'm so excited na turuan kayo kung paano gumawa ng 3D pictures gamit lamang ang inyong PowerPoint. So ready na ba kayo? Okay, so let's start. First, open muna natin yung PowerPoint. Okay, new blank presentation. Then, i-highlight natin to. Tatanggalin natin to because hindi naman natin yan gagamitin. Okay, so remove. Then, yung next step na gagawin natin is mag-i-insert tayo ng picture na gusto nating gawing 3D. So, punta tayo dito sa insert option. Then, insert pictures. Okay, so nag-download ako ng ibang pictures. Okay, so first, itong aso. Okay, so i-insert natin. Then, yung background, papalitan natin ng anong kulay na gusto nyong background. So, punta tayo dito sa design. Then, may mga backgrounds. Pero ang gagamitin natin ngayon, picture color lang. So, punta tayo dito sa color. So, gagamitin natin green. Okay. Next, click natin yung picture. Okay, medyo blurred siya, pero okay lang. We will i-copy paste natin siya. Okay, i-duplicate natin. We can click Ctrl D, duplicate, or simple lang copy paste, Ctrl C, copy, Ctrl B, paste. Okay, or ganito na lang, right click, copy, then paste. Okay, ngayon, itong second picture, lalagay muna natin sa side kasi hindi pa natin gagamitin. Pero mamaya, makikita nyo kung gaano ka-importante yung second picture na dinuplicate natin. Balik tayo dito sa isa. Highlight natin to. Punta tayo dito sa crop. Okay, dito sa baba, merong crop to shape. So, pili tayo ng shape na gusto natin. So, ang gagamitin ko ngayon, itong parallelogram. Okay, or itong trapezoid. Okay. Pili tayo ng anong shape yung gusto nating gamitin. Pwede naman ito. Trapezoid na lang. Then, yung next na gagawin natin is click ulit sa crop sa lower portion, then i-fit natin siya. Okay?
Resize the picture so that the entire picture displays inside the picture area while maintaining the original aspect of ratio. Kasi kung i-crop natin siya, baka mag-move yung trapezoid na shape kapag direct yung crop. So, i-fit natin siya para walang mag-move. Then, okay. So, itong part lang yung gusto kong maiwan. Okay. So, ito lang yung kakrap natin, yung half body. Next, ito na tayo sa second picture. So, ilalagay natin ito, i-fit natin. Okay, paano natin malalaman na fit na siya? Pareho na. Kapag, ayan, fit natin doon sa line. Ito na, yung pinaka-importanteng part para makumpleto yung 3D pictures natin. Remove background. Punta tayo dito. Click natin. Picture format. Then, merong remove background. Yang lahat na nakakulay violet, yan yung mari-remove. So, pwede natin i-mark yung areas to keep. So, i-click natin yung mark areas to keep. Then, okay, yung may pen, i-highlight lang natin or susulatan lang natin yung part na gusto nating makip. Okay. Yan. Merong mga pictures na talagang mahirap remove background, lalo na yung mga puti kasi automatic siya na nagre-remove. Depende sa inyo kung anong part yung gusto nyong i-keep. Okay, so okay na siya. Then, keep changes. Ayan. Yan na yung picture na 3D. Ganon kadali. Okay, so ayusin lang natin. Yung kakrap ko lang banda dito. Okay. Ngayon, nag-move siya. Paano naman para hindi siya mag-move at nakadikit at magiging isang picture lang siya? So, punta tayo, i-group natin siya. Control C, copy. Hold lang natin, then i-click natin yung picture sa baba. Okay, andito na. Then, i-group natin siya or Control G. So, one picture na siya. Hindi na siya mag-move. Taran! So, may 3D na tayong aso. So, paano natin siya isi-save as picture? Click natin siya, right-click. Ayun niya. Okay. Right-click, save as picture. Then, dito lang sa text, andyan, 3D dog. Okay, so 3D dogs. Dogs na lang. Okay. Check natin. Desktop. Okay, so dito na siya. Yan, may 3D dog na tayo. Next, try natin ng ibang pictures. Okay, home. New slide. Okay, so pareho lang. Tatanggalin lang natin itong box dito, text box. Then, design muna natin. Design, format background, anong design yung gusto natin, or anong kulay. Ito yung green, light green. Then, mag-i-insert tayo ng picture. Click picture. Hanapin natin yung picture na gusto natin gamitin. So, gagamitin ko ngayon itong dinosaur. Itong dinosaur na lang yan natin. Okay. Next, lalagay natin sa middle, copy and paste or duplicate, Control D, duplicate. Pwede naman Control C, Control V, copy and paste. Or right click, copy, then right click again, paste.
Lalagay lang natin to muna sa side. Click natin yung first picture, ika-crop natin. Again, sa shape na gusto natin. Gamitin. Then, crop to fit para hindi masira yung shape. Oops. Then, flip. Balik dito sa second picture. Okay, so, etong part dito, titignan natin kung okay, so, para fit. Fit na siya. Then, balik tayo dito, picture format, remove background. Again, yung naka-violet, yan yung mari-remove. So, mark areas natin. Click natin yung mark areas to keep. Okay, so yung pen, i-highlight lang natin yung area. Okay. Natin. Okay, so again, depende din sa picture na i-keep natin. Merong iba na madaling i-keep, meron naman iba na ayaw magpa-keep. Pero patient is a virtue. So, dahan-dahan lang hanggang sa gusto na niya, siya mismo gusto na niya magpa-keep. So, highlight din natin yung tail. Highlight natin yung tail. Okay. So, nawala dito. I-highlight din natin to para makip yung mukha. Patient lang talaga. I-highlight natin to. Yan. Let's remove. Ayan. So, then, keep changes. Tada! So, may 3D dinosaur na tayo. Ika-crop ulit natin to. Yung first picture. Don't worry. Next, group natin. Ika-copy natin. Ctrl-C. Hold lang muna, then i-click natin yung isa para mag-group natin siya. Ctrl-G. Okay. So, dalawa na yung pictures natin. Check natin yung slide. Okay. So, kunin natin to. Ctrl-C. Lalagay natin dito para mas magandang tignan. Then, yung dinosaur, Ctrl-C, Ctrl-V. Okay, i-flip natin to. Paano mag-flip? Hold the picture format. Ito dito, sa selection pane, dito sa side. Flip, horizontal. May 3D na tayo. Next, last one. Para talagang picture ko naman ang gagamitin natin. Okay. Sorry. Okay, insert picture again from this device. Then, punta tayo sa picture na gusto. Okay, this one. Insert ko dito. Ayan. Lalagyan ko ng konti.
duplicate, Control V, or Control C, copy, then Control V, paste. So, dyan na siya sa side. Yun niya. Okay. Next. Crop natin ulit. Crop to shape. Kahit anong shape po yung gusto nyo pamitin, okay lang. Crop to shape. Center. Okay, then crop fit. Natin yung pagka-crop. Okay, itong lower lang yung gusto ko. Okay, crop. Ayan. Then, balik natin yung isang picture. Make sure na pantay sila. Then, picture, format ulit, remove background. Ayan. Again, yung naka-violet, yan yung mark to keep. Yung naka-violet, I'm sorry, is to remove part na gusto nating ma-remove. And yung ma-mark areas natin yung gusto nating keep. Mark areas to remove. So, merong white. Ayan. Tatanggalin natin to. Okay. Ayan. Then, keep changes. So, may 3D na tayo. Then, ika-crop natin yung first picture. Don't worry. Again, para ma-duplicate siya, para hindi siya mag-move, as one na yung i-group natin siya, Control C, copy, hold it, then click natin yung isang picture, then i-group natin siya, Control G. Yan. May 3D na naman tayong picture. Okay, copy natin, lagay natin dito. May 3D pictures na tayo. So, I hope you learned something from me today. If may natutunan kayo at nag-enjoy kayo, please don't forget to like, comment, and of course, subscribe. See you again on the next tutorial. Bye-bye!